Happy New Year! Kuan, ganaro ko magpasalamat siyempre sa mga bisita sa grand opening sa first ever Purple Yam Carmen branch na to. So salamat sa mga mga influencers, Bemax, Bartolo Brothers, Kuya JY, Big Isukatan, Madam MP Girl, Gordax, Badminton Cebu, Mamilinay, Leo Banat, Kian TV, tanan-tanan, salamat kayo sa Yes! Huwag sa mga Carmenanon, salamat sa pagsuporta. Taga-birthday dapat makulit yung mo sa Purple Yam. Yes, any celebration, Purple Yam with Idol King Lax. Thank you! So yun guys, may Max TV here now. So shout out kay Idol. Yay! Namin si Shout out, Purple Idol! Yam! Ang